Chapter 15. Wow! Marunong ka talaga magpalipad nito. Manghang. Tanong ko. Hahaha. Pambihira ka babe, hindi mo ba alam na license? Pilot ako. O baka hindi mo rin alam na businessman asawa mo? Natatawang tanong nito. Aba malay ko, alam ko lang lagi kang may buwanan dalaw, lagi kang galit yang bibig mo parang puwet ng manok, mataray na sagot ko. Sorry hindi na kita sisigawan basta huwag mo akong pagsesalosan, malambing na sagot nito. Nalibang ako sa magandang tanawin, nasa himpapawid kami gamit ang chopper ni Leo. 45 minutes ang inabot bago kami lumapag sa taas ng gusali. Ainal-alayan ako nito pababa, may sumalubong naman sa amin empleyado, hotel pala ang gusali na kinaroroonan namin. Good evening ma'am sir, magalang na bati nila. Rick, nagawa mo ba ang inutos ko sayo? Walang emosyon tanong ni Leo sa personal assistant niya. Boss, nasa pad nyo na po ang lahat ng kailangan nyo, may nakahanda na rin po na dinner, magalang na sagot ng lalaki. Babe, malambing na tawag nito. Bakit? Tanong ko, hawak nito ang kamay ko nakangiti. Habang papasok kami sa private elevator. Pagpasok namin agad nitong hinapit ang bewang ko, kinabig ang batok ko at siniil ng halik sa labi. Kumapit ako sa leeg nito, tinugon ko ng mapusok na halik ng aking asawa. Kung hindi lang talaga mahalaga ang party na dadaluhan natin, hindi na tayo pupunta. Gusto ko na lang sa kwarto tayo. Parang bata na sambit nito nang maghiwalay ang labi namin. Niyakap ako nito ng mahigpit. Sorry, bulong nito. Bakit ka nag-sorry? Nagtataka na tanong ko. Niloko kasi kita at inabandona, patawarin mo ako. Malungkot na bulong nito. Napangiti ako, magtatlong buwan kaming nagsasama. Simula nang dinukot niya ako, araw-araw siyang humihingi ng tawad sakin, araw-araw ko din siyang pinapatawad. I love you, malambing na bulong ko. Ngumiti ito at mabilis na dinampyan ng halik ang labi. I love you more babe, hindi na kita papaiyakin pang ako, malambing na sagot nito. Hinawakan ang kamay ko at naglakad kami palabas ng elevator. Napanganga ako sa aking nasal, ayan luxury bachelor pad niya. Grabe naman ang laki nito, nakakahiya naman, ang bahay ko kitchen lang nito. Hanggang ngayon nahihiya ka parent pumasok sa pad ko. Masanay ka na, asawa kita, may karapatan ka sa lahat ng meron. Ako, malambing na wika nito. Sinabi ko na gold digger ang babaeng yan, pera ko lang ang habol ng babaeng yan. Kusang pamatak ang luha sakin, mga mata ng maalala. Ang mga katagang binitawan ni Leo nang nasa isla pa kami. Babe, bakit ka umiiyak? Nag-aalalang tanong ni Leo. Pinunasan nito ang luha ko, aaminin ko nasasaktan parent ako sa tuwing maalala ang masasakit na salita na binitawan niya, pero mahal ko siya. Hindi ko kailangan ang anumang karangyan, Leonel. May prenuptial agreement tayo. Bago ako pumirma ng marriage contract natin, prenuptial agreement ang hiniling ko sayo. Hindi ako interesado sa kayamanan mo Leo, mahal kita. Sobra-sobrang pagmamahal ko sayo kaya kita paulit-ulit pinapatawad. Uulitin ko, mahal kita hindi dahil sa mayaman ka. Kaya kung kumita ng pera, kaya kung paghirapan yun, hindi ako gold digger, umiiyak na paliwanag ko. Niyakap ako nito ng mahigpit, naramdaman ko ang paghalik nito sa ulo ko. Sorry, alam ko na patawad mo na ako, pero nasasaktan ka parent sa tuwing naalala mo ang mga masasakit na salita na binitawan ko sayo. Gusto ko man bawiin ang lahat ng binitawan kong salita, pero tapos na yun eh. Nasaktan na kita. Mahal na mahal kita, hayaan mong iparamdam ko sayo kung gaano kita kamahal. Deserve mo ang lahat ng karangyan na meron ako. Ikaw ang ina, ang anak ko, ang prenuptial agreement na pinirmahan mo fake yon, kaya may karapatan ka sa lahat ng ari-arian ko. Mahinahon pahayag nito habang hinahaplos ang likod ko. Hanggang ngayon ba inaalala mo parent ang laging sinisigaw ng mga tao sa isla? Tanong nito. Ang biglaan pag-alis mo at pag-alis ni uncle pati parents mo ang pinakamahirap na nangyari sakin. Habang nasa laot ako nang huhuli ng iuulam, nilooban ang bahay ko, nilimas nila lahat ng alahas, pera pati ATM card, pati appliances inubos nilang lahat, kaya ako nakikipag-anihan ng palayo, kaya nagtatanim upang may pangbili ako ng pagkain. Mahabang salaysay ko ay nalalayan ako nito, naglakad kami palapit sa table na may nakahanda na pagkain. Araw-araw akong hihingi ng kapatawaran sa iyo hanggang sa kusang mawala ang lahat ng sakit na nararamdaman mo. Hush now babe, kasalanan ko ang lahat, malambing na wika nito habang hinahaplos ang pisenge ko, paulit-ulit nitong hinahalikan ang labi ko. Ilang minuto akong umiyak,
Sinabi ko ang lahat ng sama ng loob ko para gumaan ang pakiramdam ko, hindi ko namalayan na nakatulog na pala ako sa kakaiyak. Hey, babe, wake up, malambing na tinig ni Leo. Nasaan tayo? Inaantok na tanong ko. Nandito na tayo sa anniversary ng business partner ni Daddy. Wala sila dad, kaya ako ang kailangan pumunta. Ako na ang nagbihis sa'yo, ayaw kitang iwan sa bahay napapakamot sa ulo na paliwanag nito. Sorry, nagdrama naman ako, nahihiyang sagot ko. Nope. Kung masama ang loob mo, sabihin mo sakin, ilabas mo ang lahat ng sama ng loob mo, sa ganun paraan maiintindihan kita, maitatama ko ang mga maling nagawa ko at malalaman ko ang mga bagay na ayaw mo at nakakasakit sa'yo. Malambing na sagot nito, dinampyan ng halik ang labi ko. Party ang dadaluhan natin, bakit sweater dress ang suot ko? Nakasuot ako ng sweater dress ni length ito, naka-black boots ako, may naramdaman din akong knife sa boots ko, may baril sa legs ko. Gusto kong itago ang boobies mo napapakamot sa ulo na paliwanag nito. Pagtatawanan ako ng mga kakilala mo, ano ka ba? Sasabihin nila bodoy at pangit ako, hayaan mo silang makita kung gaano kaganda at kasexy ang asawa mo, o baka naman kinahihiya mo ako, dito na lang ako sa kotse, hihintayin kita. Dito. Paninirman ko dito, lumabas ito ng kotse, pinagbukas ako ng pinto, umiling ako. Nakikita ko kasing maraming nakaabang na camera, sinarado ko ang pinto, nilock ko yun. Kinatok ni Leo ang pinto, ayaw kong buksan, nakakahiya. Kakalat ang picture naman mag-asawa, ibig sabihin makikilala ako ng mga kalaban ni Leo, pwede. Ako ang maging target nila, wow, nakaka-excite yun, tapos kidnapin nila ako kapalit ni Leo. Shot, ang saya nun, may umuulan na bala, nagmamadali kong binuksan ang pinto, hinapit ni Leo ang bewang ko, tumitig sa camera na. Nakatutok sa amin bago ang salita. I would like to introduce my wife, we have been married for 5 years, her name Agnes, my wife. Walang emosyong pakilala ni Leo sa akin, nagkislapan ang camera, nahihiyang ngumiti ako, tumingin ako kay Leo at sumyabsab sa dibdib nito. Hahaha, mahiyain ka pala babe, pang-asar nito, ang pangit ko. Ang pangit ng dress ko, nahihiyang sagot. Cute, sabay-sabay na wika ng mga tao sa paligid ko. Hinawakan ni Leo ang kamay ko, dinampyan ako ng halik sa labi bago kami pumasok sa venue. Katulad ng inaasahan ko, nakakasilaw ang palamuti sa paligid, pati ang mga suot na alahas ng mga tao, mga kilalang tao. Naglakad kami ni Leo palapit sa may edad na babae. Mrs. and Mr. Conchita, happy anniversary, nakangiting bati ni Leo. My wife Agnes, pakilala nito sakin. She's young and gorgeous, nakangiting wika ni Mrs. Conchita. Hope you find time to look back on all your sweet memories together, happy anniversary, magiyukong. Saad. Nakipagkwentuhan kami ng ilang minuto bago naglakad ang mag-asawa palapit sa ibang bisita. I didn't think that you would only like a lowly woman. Patuyang wika ng isang magandang babae sa harapan namin, namula ang mukha ko sa galit sa babaeng lowly woman, abaterent adong hamak na maganda at sexy naman ako sa pangit na to, makalay wagas. Haha, that's embarrassing. Because I'm just a farmer, Leo. Married a lowly woman like me, natatawang sagot ko. Nagtawanan ang mga nakarinig. Hahaha, pasaway, hanggang ngayon wala ka peren. Pinagbago, natatawang wika ng isang matangkad na lalaki. Wow! Kumusta na, nahanap mo na ba ang babaeng kumidnap sa'yo, Hayden? Pang-asar ko dito, napahiya ang babaeng nasa harapan naman, nagmamadaling umalis, hahaha. That's embarrassing, natatawang wika ni Leo. Agnes, malilintikan ka talaga sakin, napakadaldal mo, galit na sagot ni Hayden Holland. Hahaha, mafia boss, ginawang S**X slave, kahanga-hanga ang lakas ng loob ng babaeng yun. Pang-asar ko, nag-dirty finger si Hayden, naglakad palayo sa amin, inakay ako ni Leo palapit sa table sa sulok na bahagi. Babe, kinakabahan, tawag ko. Naramdaman ko ang paghaplos nito sa legs ko. Namumula ang pisngi ko nang mapagtanto kung bakit pakiramdam ko malakas ang hangin sa ibaba ko. Babe, I'm not wearing panties. Nahihiyang bulong ko sa asawa ko, humagalpak ito ng tawa, may naupo sa harapan namin. Pinaupo ako ni Leo sa kandang, ganyan nakayakap ako sa bewang ko. Hi Leo, it's been a long time, malambing na wika ng babae. Sa harapan naman, hindi sumagot si Leo, kinabig ang batok ko at siniil ng halik sa labi. Hamuwi na tayo babe, namamaos na bulong nito. Padabog na tamayo ang babae. Ayaw.
Ang daming kalaban sa paligid nakaabang satin. Sagot ko, walang lason yan, nakangising wika ni Kenzo sabay lapag ng pagkain sa gitna ng table. Agad akong nag-umpisang kumain, hindi ko alintana ang kamay ni Leo sa ilalim ng dress ko, hinahaplos ang flower ko, nakipagkwentuhan si Leo kay Kenzo, hindi ko pinansin si Kenzo, ayaw kong malaman ng iba na magkaibigan kami, mahirap na madumi pa naman maglaro ang mga kalaban ni Kenzo. Pasensya na, nagugutom na talaga ako nahihiyang. Wika ko. Pinunasan ni Leo ang bibig ko, pinainom ako ng tubig, hinalikan ako sa pais ni, pinagpatuloy ko ang pagkain ko habang ang dalawa nagtatawan kung ano-anong walang kwenta ang pinag-uusapan. Ops, may lakad pa pala ako, tawag ka lang dud. Pagkailangan mo ng tulong, palm ni Kenzo, kamandat sakin, tumango ako. Ang bango, pabulong na sambit ni Leo, hinalikan ang puno ng tainga ko. Pero nauwi na tayo babe. Excited na aya ko, dinampot ko ang bote ng wine, tinungga ko yun, natawa si Leo. Nagtayuan ang balahibo ko sa paghalik ni Leo sa puno ng tainga ko, naramdaman ko rin ang umbok sa gitna ng jeans nito. Tumayo ako, tumayo din si Leo, hawak kamay kaming naglakad palabas ng venue. Babe, masarap sa loob ng kotse habang pinapaulanan. Tayo ng bala, excited na bulong ko sa asawa ko. Nagmamadali akong hinailan nito papalapit sa nakaparadang sasakyan, pinagbukas ako ng pinto bago umikot. Sa driver's seat, kinasa ko ang baril ko. Pagpasok ni Leo agad na pinaharurot ang sasakyan, napansin ko ang dahan-dahan pagsunod sa amin ng tatlong kotse. Nagmamadali kong tinanggal ang belt nito, inilabas ko ang galit nitong alaga. Pasaway, pongo na wika ni Leo, dinilaan ko ang ulo ng alaga nito, napahinga ng malalim ang asawa ko. Kampante ako na hindi kami papaputukan ng humahabol sa amin dahil sa madaming madadami. Mabagal din ang pag-usad ng mga sasakyan. Babe, she asterisk T among them, pagmumura ni Leo. Hinawakan ang ulo ko, marahan ang pagtaas baba ng ulo ko habang subo ang alaga ng asawa ko. Sarap na sarap ako sa ginagawa ko, sinipsip ko pa na. Parang masarap na pagkain yun. Babe, oh babe, pongol na sambit nito. Seal on my mouth babe, utos ko. Your moaning is making me so *G wet. Pongol na sambit ko, naramdaman ko malapit ng marating ng asawa ko ang sukdukan, naramdaman ko ang pagbilis ng pagmaneho nito, pa-zigzag na din ang pagmaneho nito, may mga tumatama na rin na bala sa sasakyan naman. Habang pabilis na pabilis ang pagmaneho ni Leo, pabilis din ang pagbabataas ng ulo ko. Narinig ko ang pagpapaputok ng asawa ko. Narinig ko din ang sunod-sunod na pagsabog ng kotse. Mas lalo akong not-excite sa kaganapan. F6, you're FX-ing crazy but you're amazing. Pongol na wika nito, sumabog ang katas nito sa loob ng bibig ko, nilunok ko lahat at wala akong tin-iron. Nilinis ko pa ang alaga niya gamit ang dila ko. Dinampot ko ang baril sa tabi ko, mabilis kong dinampot ang baril sa tabi ko, nilabas ko ang halati ng katawan ko. Inasinta ko ang ulo ng driver ng kotse na patuloy ang pagpapaputok ng baril sa amin. Nakailang putok ako ng baril sa kakulang nataman. Bumangga ang kotse sa kasalubong nitong truck, humambalang ang truck sa gitna ng kalsada. Nice one, masayang sigaw ko. Pasaway, narinig kong wika ni Leo. Exciting diba? Masayang tanong ko. Sa gitna ng putukan, iba ang inaatupag mo, pambihira ka babe. Ang creepy ng ngiti mo, alam kong may binabalak ka. Huwag naman sana ang iwanan ako, hahanapin kita kahit saan ka magpunta, nakakunot noon na wika nito. E di maglaro tayo ng tagu-taguan, pang-asar ko dito. Sinaman ako nito ng tingin, mabilis ko dinampyan ng halik ang kanyang labi. Huminga ito ng malalim, hininto ang sasakyan sa madilim na bahagi, pinatay ang makina, liwanag ng buwan ang nagtatanglaw sa kadiliman ng gabi. Huwag ko akong iwan please, alam ko ang plano mo babe. Iiwan ako pagkatapos ng kaguluhan nato, alam kong gusto mong mas ulit ang pagkakataon na magkasama tayo, bago mo ako tuluyang iwanan, kilala kasi kita Agnes, alam ko ang bawat takbo ng isipan mo, please mag-umpisa tayong muli, nangangako ako hinding-hindi na kita iwanan, hindi na ako titingin sa ibang babae. Sapat ka na sakin babe, ngayon ko lang napagtanto kung gaano kayo kahalaga ni Leandro, pakiusap magbabago na ako para sayo, mahinahon pakiusap nito. Hindi kasi tayo bagay Leonel, mahal kita pero hindi ako ang babaeng nararapat sayo, ni wala akong hilig makipagsosyalan, alam ko sa oras na matapos ang lahat ng gulo nato, babalik ka sa dati lalo pa at isa kang businessman,
Maraming babae na gustong lumapit at gusto kang makuha. Sa oras na yun alam kong malilibang ka naman at abandonahin mo na naman ako. Mahal kita pero wala akong plano na araw-arawin ang katangahan ko. Malungkot na sagot ng isipan ko. Babe, maniwala ka naman sakin, mahal kita. Pagsusumamo nito. Ngumiti ako at dinampyan ko ng halik ang labi nito bilang sagot na naniniwala ako. Mahal mo ako pero hindi ako ang priority mo, yun talaga ang katotohanan. Hindi ka pa handa sa responsibility, hindi ka pa handa mag-asawa, hindi ka pa tapos sa pagiging buhay binata. Tanggap ko ang lahat, ngayon palang nakahanda na ako sa lahat na maaaring mangyari, para pag sumapit ang inaasahan ko nakahanda na ako, hindi na ganun masakit, malungkot na sagot ng iisipan ko. Wala kang tiwala sakin, babe. Naramdaman ko yun, mahal mo ako pero nadala ka na, ayaw mo nang masaktan muli kaya. Mo ako iiwan dahil takot kang masaktan ulit, hindi ko hahayaan na saktan kang muli, pangako hindi na kita hahayaan masaktan, patutunayan ko sa'yo kung gaano ako kita kamahal. Malambing na bulong nito sakin. Niyakap ako nito ng mahigpit, pero sa totoo lang 50-50 ang paniniwala ko sa asawa ko, na hindi na niya ako lalakoan. Babero si Lionel, kilala ko siya. Binuhay nito ang makina, muling nagmaneho Sam Andel. Ako sa balikat nito, naramdaman ako ang paghalik nito sa ulo ko. Mahal kita, bulong nito. Mahal din kita, babe, sagot ko.